guys, gagawa tayo ng crema. Ayan. Nag-caramelize na ako ng sugar. Ayan, nilagay ko na siya sa granera. Ayan siya guys. Ayan, caramel. Tapos ito na siya. Nilagyan ko siya ng asukal at saka gatas na powder. Tapos ito. Ngayon, lalagyan na natin siya ng tubig na init. So, ayan siya guys. Kumukulo na. Kumukulo na siya. Antay lang natin mga 5 minutes. Tapos ilalagay na natin sa granera. Ayan. So, ayan guys. Talagay na natin sa granera na may caramelized sugar. Tapos palalamigin natin yan siya. Ready to eat na.